Okay, I hope kayo pong lahat ay nasa mabuting kalagayan and nasa tahimik na lugar. Pag-usapan po natin ang pinakabagong opportunity in the planet, no? The latest MLM in the planet. Lahat ng ayaw nyo sa isang networking company, wala na po rito. Ano-ano 'yon? Yung pong napakamahal na produkto. Kaya hindi po nagsusurvive yung mga distributors, hirap silang ibenta. Bakit? Sobrang laki ng pinatong ng isang kumpanya. Second, yung auto ship na obligasyon mong bumili ng bumili monthly hanggang sa ma-expired na yung products. No obligation to buy products, no obligation to sell products. Alright? Pangatlo, okay? Yung pong malaking entry fee. Bakit malaki yung entry fee nyo? Kasi may kasamang produkto yon sa pilitan na binentahan ka, yun ang di mo alam. Okay? Tapos yung paniwala na ang discount mo ay 25%, 30% sa products. Okay? Ang hindi mo alam, $10 lang yon, pero sinel sa'yo ng $100, feeling mo naka-discount ka ng 25-30% kasi member ka, hindi po totoo yon. Okay? Dito po, mabibili nyo ang quality products na sobrang mura. No monitoring of points, no balancing, no pairing, no plus out. Wala pong ganon. Kakaiba po ito. Kaya ako po, sobra po ako na-excite nung nakita ko po itong opportunity na to. So unlike most home business opportunity, this is not about overpriced product. Enough na yan. Yung overpricing na yan, ang kumikita, iilan lang. Mga top earner lang, tsaka may-ari. It's all about saving people money on health products. Makakabili ka na ngayon ng supplement para sa health mo na hindi magsasuffer yung panggastos ng pamilya mo. So if you have a passion for health and wellness, and if you have a passion for helping people, and if you are not looking for a get-rich-quick scheme, welcome to Live Good opportunity. So you can earn money as a member of Live Good, whether or not you refer other members to the program. Nakarinig na kayo ng ganyan? You can earn in Live Good kahit wala po kayong na-enroll na tao. Kahit isa, wala ka na-enroll. Kikita pa rin po kayo. So one time $40, sabi mo na 2,000 pesos, fee to become an affiliate member, plus membership na $9.95. If you are familiar sa Costco, okay, meron pong membership yan to enjoy, no, the facilities, yung mga paninda ng Costco na sobrang mura. Sa mga Pilipino, SNR, Landers, may enjoy nyo po yan. Ang tawag po dyan, affiliate member o club membership. Sa mga mahilig mag-gym, meron diyang one-time na membership, tapos monthly na maintenance para magamit mo yung facilities ng gym. Pag hindi ka nagbayad monthly, hindi ka pwedeng gumamit. Nagigets nyo na po? Ang pinagkaiba lang natin, meron tayong income dito. Hindi lang kumpanya ang kumikita. Okay, so welcome to Live Good. Pag-usapan muna po natin, no, a world of diseases. Ang dami pong sakit ngayon na nagkalat, no? Sama mo na dyan yung cancer, respiratory disease, stroke, diabetes, heart disease, COVID-19, Alzheimer disease. Dati ang cancer, pangmayaman lang na sakit. Ngayon, lahat, no, ng tao pwedeng magka-cancer. Why? Dahil sa mga kinakain natin. Ang gulay nung araw at gulay ngayon magkaiba. Ang gulay nung araw walang chemical, walang ini-spray. Ngayon, negosyo ng farmers yan, so ini-sprayan yan. Cancerous yung mga chemical na kumapit sa gulay. Hindi mo naman nahugasan maigi yan. There are 3 reasons bakit maraming diseases na nakukuha ang tao. Number 1, pagkain. What you eat, yun ang sakit mo. Mahilig ka sa sugar, diabetes, di ba? Mahilig ka sa maalat, kidney. Mahilig ka sa mga taba, cholesterol, heart problem. Ganun po yan. Second problem is inflammation. Hindi mo nakikita yung loob ng katawan mo, may mga inflammation na nagaganap. Namamagang ugat, kidney, liver, na pag napabayaan, naging chronic, na uuwi po sa cancer, diabetes, etc. And third cause, no, is yung tinatawag na yung pong vasoconstriction, paninikip ng ugat. Okay? Whether we like it or not, pag nagkaedad po tayo, yung production po ng nitric oxide bumabagal. Pag bumagal po yon, ang ugat natin sumasara. Ang nitric oxide po ay may kinalaman po sa pag-supply ng oxygen at sa blood flow na tinatawag. Okay? So, daming sakit, di ba?
So is there a solution? Meron pa pang solusyon sa mga sakit na yan. Okay. Sabi dito, an ounce of prevention is worth a pound of cure. Dahil sa pagtitipid mo sa sarili mo, na sana pinakain mo ng nutrition yung katawan mo, wala ka sanang sakit ngayon. Ama, simpleng pagtitipid dahil nga mahal yung mga produkto ng mga supplement, etc., no? Mahal yung mga masusustansyang pagkain. Nung nagkasakit ka, is worth a pound of cure. Malaking gastos. Kaya may bawal magkasakit ngayon eh. So let's talk about nutrition. Nutrition is one of the most important elements for good health. Hindi ibig sabihin na kumain ka sa isang restaurant, healthy ka. Ang nangyayari kasi, ang goal na lang natin, mabusog, masarapan sa kinakain. Wala ka nang pakialam kung anong nutrition meron sa kinakain mo. Correct? Pag umaga, breakfast mo, longganisa, tosino, sinangag, meron kang brewed coffee, okay na. Happy ka na. Pero ano yung nutrition na nakuha mo? Yung iba nga, fast food na lang eh. Magda-drive-thru. Bakit? Sobrang busy. When you go to US, puro drive-thru yan. Usong-uso yan. Pila-pila ang drive-thru dyan. Alright? Now, 92% of US population, even in the Philippines, no, have vitamin deficiency. Are you one of them? Ask yourself. Diba? Yan ba yung mga paborito mong pagkain? More than 2 billion people in the world today are estimated to be deficient in key vitamins. All right? So let's talk about supplementation. Supplementation is not only important, it is literally vital to your health. Ako po, 25 years na po na nagsusupplement. Praise God, wala pong nagkakasakit sa amin. Walang na-o-hospital po sa amin. Baby namin, napaka-healthy. Ako, pinakasakit ko, yung konting sipon lang, ganun. Wala na. Inom lang ako ng supplement, wala na. So bakit maraming tao di makabili ng supplement? Ang mahal eh. Aaminin ko sa inyo, ang mahal po. Lalo na yung mga quality product. Pues ngayon, makakainom ka na ng quality products pero hindi po mahal. Kaya po, nagkaroon ng Live Good. Introducing Live Good. Live Good is a US-based direct sales company focused in the wellness and digital service industry. Kilala nyo naman po si Sir Fernan. Never po akong sumali sa mababang paaralan ng lumang bayan. Ibig sabihin, lahat po ng sinasalihan kong kumpanya, yung kumbaga Harvard, no? Harvard University. American company. Hindi po ako nagjo-join sa mga local. I have nothing against sa mga local company. Ang sinasabi ko po, no, ganun po talaga yung qualities na hinahanap ko. 4 things ang lagi kong chine-check. The company stability, the quality of the products, proven ba yan? The marketing plan. Baka company lang ang kikita dyan, distributor, kawawa. Pang-apat, system. Pag yun po, masalat sa akin yung 4 na yun, go ako dyan. Alright? So our mission is to help people get healthy and stay healthy without having to spend a fortune to do it. Hindi mo kinakailangang gastusin, no? Yung panggastos ng family mo para lang sa health mo. It's time to make a change, guys. Lahat ng kabaligtaran ng isang MLM company, binago ni Ben Glinsky. Grabe, kaya tumatayo po yung balahibo ko, no? So, look at this. According kay Noder Gazan, no, the Director of Network Marketing. By the way, wala pong nag-invite sa akin dito, no? Na-research ko to, humanap ako ng sponsor, di ko kilala. I'll talk to Noder Gazan, no? One of the part owner ng tong company na to. Ang sabi niya, the days of selling overpriced products so a few people at the top of a compensation plan can get rich are over. Aminin natin, talaga naman ang yumayaman lang, iilan lang eh. Only 1% sa bawat kumpanya. Tayo tagapalakpak lang. Yung 1% silang sikat. Nasaan? Nasa ibang bansa, sa Amerika. Ikaw naman, baliw na baliw ka. Bakit? Ang lalaki ng kinikita. Eh yung sarili mo, tignan mo, kumita ka ba? Wala. Pambili lang ng product, hirap na hirap ka. Correct? Magbenta ang hirap kasi mahal. Oh, David and Goliath. Si David, patutumbayin niya si Goliath. Sino si David dito? Si Live Good. Tapos yung mga price-gouging MLMs na yan na
overpricing ang product, magugulat kayo mga distributor nila, maglilipatan po sa Live Good. Highest quality products, why? Made in the USA. Wala pong tinda sa USA na sablay, no? Grabe po ang qualities diyan, ang quality control diyan. Approved by the GMP. Ang GMP po, napakahigpit po niyan. Konting alikabok sa facilities nyo, ipapasara ka niyan. Hindi ka aprubahan yan. Okay? And lab tested for purity and potency. Ibig sabihin, hindi po basta-basta itong produkto po natin. Over 15 life-changing products. Lahat po ng kailangan nyo nandito. Ano ba gusto mo? Pang men's health, meron tayo. Women's health, meron. Iba po ang vitamins ng babae, iba po yung sa lalaki. Okay? Skincare, meron. Immunity, meron din tayo. Nutrition, meron. Body cleansing, gusto mo mag-cleansing, meron tayo. Weight management, mahilig kang mag-gym, meron tayo. Anti-aging, gusto mo mawala yung mga kulubot mo, mga eye bag mo, yung mga ginagamit ng mga artista bago mag-shooting para mawala yung eye bag, meron tayo. Energy, pang-boost ng energy, meron po tayo. Unmatched quality ingredients. Hindi tayo gumagamit ng chemical. Purest natural ingredients. And alam niyo po, lahat ng vegetable and fruits galing po sa most pristine location on the planet. Organic po talaga. World-class manufacturing facilities. Now, why buy from US? Pwede naman sa China, sa Malaysia. Maraming produkto mga yan. In US, especially in Live Good, very affordable, pero hindi po na-compromise yung quality ng products. Meron na bang opisina sa Pilipinas? Wala po. Hindi ho kinakailangan magka-opisina. Okay? Bakit? Ready to ship internationally in 200 countries. Siguro, time will come, magkaka-office tayo, pero 6 weeks old company, maghanap ka ng opisina. Hindi po, kahit ikaw negosyante, hindi ka basta magtatayo ng mga iba't ibang office o warehouse sa bawat bansa agad. Tama po, darating po tayo dyan. Darating tayo dyan. Pero, ang maganda lang po, no, ready to ship internationally. Like Amazon, na-experience nyo bang mag-order sa Amazon? O, saan ka umorder? Online lang po lahat ngayon. Kaya ngayon, nasa bahay ka lang, may negosyo ka, kumikita ka pag naintindihan nyo po ito. Alright? Our products result are life-changing. Ang dami na pong testimony. Kami excited na po yung na dumating yung products namin. I hope today, no, dumating na po para magamit po talaga natin. Okay? In order ko, everything pack. Gusto ko talaga ma-experience lahat. Ganun ako kaseryoso. So how do I order products? You can order as a consumer or member. If you are a consumer, mabibili mo ang products in a retail low prices. Ngayon lang ako nakarinig ng ganito, no? Dati retail price lang, ngayon retail low prices. Talagang pinagdidiinan yung low eh. 'Di ba? Pero if you are a member, pay lower prices. Magkaiba po yung low sa lower. Oh, for example, retail comparison, retail price comparison. In other company, there's a vitamins with iron, no? Multivitamins, name is Metagenic and Numedica. How much sa kanila? 47.45. Tignan nyo po sa atin, Bioactive Complete Multivitamins. 17.95. Magkano na tipid ng isang nanay? $30. Pambayad na yun ng electric bill. Tama? Retail price yan. E paano kung member price? Baka malaglag po kayo sa upuan. $9.95. 24 kinds of vitamin A, B, C. Alam nyo, ang dami. B1, B2, B3, B6. Lahat po nandiyan dyan. 60 capsules. Magkano? 500 pesos. Mas mahal pa po yung vitamin C sa drugstore. Grabe, no? So, why become a Live Good member? Makinig po kayo maigi. If you are a member in Live Good, members save up to 75% compared to other MLM products. Ganyan po kamahal ang produkto ng mga MLM company. Ang diferensya natin sa kanila, 75%. Look at this. Lahat po ng color orange sa atin po yan. 9.95, 9.95 versus 47. Look at the protein. $22 lang sa atin, sa iba 59, 62. Laki ng matitipid natin, no? Oh, super green. Yung mga mahilig, hindi mahilig sa gulay, ayan, kaya may supplement na super green, $18.
Grabe yung athletic green, no? 99.99 pero binibili yan. Oh, yung gumagamit ng AG, athletic green. Nakita yung super green natin. Sa tingin mo, hindi lilipat sa atin? Lilipat yan. Look at the organic coffee. Ito lang ang coffee na mabubusog ka. Kaya papayat ka eh. 17.95 ang laki ng bottle. 40.50 sa iba. Okay? CBD oil. Ang CBD oil sikat na sikat to sa Amerika. Okay? Lalo na po yung mga merong mga anxiety, may mga pain, cancer. Ang tindi pa lang CBD oil na yan. No? Sa Young Living, yung pamangking ko dyan nag-work eh. Sa Young Living, 79.95. But in our company, $18. Tignan nyo kung ilan ng milligram. Sa iba, 500 lang yung kanila. Sa atin, 750 milligram. Ang laki na, kita nyo, liit ng bote nung kanila. Ang mura pa sa atin. Guys, sobrang mura po talaga. So, how to become a Live Good member, Sir Fernan? Just register with your sponsor link. May sinend na link sa inyo. Wala namang bayad yon. Lagay nyo yung name nyo. Put your name, surname, and then email. Naka-reserve na po yung position nyo. Bago pa pumutok sa buong Pilipinas at sa buong mundo. Naka-reserve na. Ngayon, inaral mo. Ganda ng product, ganda ng complan. Na-satisfied ka. Lock in your position or join now. Pilapan mo na yung mga dapat mong pilapan na form. This coming Friday cut-off. Lahat po ng nasa power line lilipat po sa matrix. Pag nasa matrix na po kayo, month after month, you receive income kahit busy ka. Nasa church ka, pastor ka, kumikita ka. Busy ka sa work mo, kumikita ka. Monthly po yun. Walang tigil po yun. Ha? Kahit wala akong recruit? Yes. Kung nakarinig na kayo no, ng global network, ano yung pinakaiba ng global network sa global company? Ang global company, sumali ka lang sa global company. Pero ang global network, buong mundo nagne-network para sa'yo. Saan ka nakakitang ganon? Dito lang sa Live Good. Mamaya explain ko yan. So, to become a Live Good member, register with your sponsor link, then you pay $9.95. Kahit po kasambahay, pwedeng mag-join to become a Live Good member. 500 pesos. Hindi po ako sumasali sa mumurahin. Puro mamahalin po yung sinalihan kong kumpanya. Pero ngayon baliw na baliw ako dito. Bakit? Ang mura, pero grabe po yung produkto. Napakaganda tapos ang ganda ng income. Okay? So, stay active by paying your monthly membership. Every month po yun, 9.95. Kaya naman pala. Every month, 9.95. Ulitin ko po. Pumasok ka sa gym. Nag-affiliate ka, may maintenance ka every month para magamit mo yung mga dumbbell, yung mga gamit sa facilities. Pati yung shower nila, sauna nila. 24 hours yun. The moment na hindi ka nagbayad, hindi ka makagamit, hindi ka makakapasok. Nakatimbre ron. Huwag niyong papasukin yan, ha? Hindi yan nagbayad. So kapag kayo po, subscription ang tawag dito. Pag kayo po nakasubscribe, no? Let's say sa Netflix, hindi po puputulin ng Netflix. Tuloy-tuloy kang nakakapanood ng mga movies. Kung lang may Netflix kayo, o may TV kayo sa bahay. The moment na nakalimutan mo magbayad sa Netflix, kasi dinedebit yun sa card eh. Ganun sa amin eh. Dinedebit sa card o kaya sa GCash, no? Tuloy-tuloy lang yun. Pag hindi ka nakabayad, nakalimutan mo, cut ang Netflix. So in Live Good, subscription to. Habang miyembro kayo, na-enjoy nyo po yung murang product. Pero ang pinagkaiba, kumikita kayo. Sa Netflix, wala kang income dyan. Meron, kuryente. Laki namang kuryente mo. Kakanood nyo. Sa gym, wala kang kita dyan. Yes, sexy ka lang. Lumalaki muscle mo. Ganun po. Dito kumikita po tayo. On top of the huge savings you get when you purchase any of our life-changing products, we also give you the opportunity to earn income with the most exciting compensation plan in the industry. Grabe, no? So, if you are an affiliate member, you get up to 50% product discount. Na-enjoy mo yan. And timing. Bakit maraming tao hindi nagsasucceed sa MLM? The answer is timing.
sumali ka, late ka na. Ako, madalas late na eh. Pero kumita pa rin ako. Bakit? I really work. I work hard talaga. Ang hirap. Pagod na rin ako eh. Pero dito po, no? Nagsisimula pa lang ang company. Na-imagine mo ba yung kumpanyang sinalihan mo? Na gustong-gusto mo pero ikaw yung pioneer? Na-imagine mo yon? Yes, pioneering state po tayo. Timing is everything. Rule of first or law of first. Totoo po yan, Coach Emmanuel. So we officially launch globally 200 countries. Ngayon lang ako nakakitang ganyan kasi simula lang kaya na agad mag-network sa buong mundo. And you earn 6 different ways. Ang daling unawain ng marketing plan natin. In fact, you can earn up to $2,047.50 per month without ever enrolling or even enrolling a single person. Oh, may narinig ka ng ganyan na kumpanya? Kahit hindi ka mag-recruit, mag-enroll ng tao, kikita ka? Wala pa. Dito lang yan sa Live Good Opportunity. Ang tindi, hindi ka na nag-recruit, ang laki pa ng kinita mo. 100,000 buwan-buwan. Hindi po one time ha. Buwan-buwan every month. Grabe. So once again, register with your sponsors link. Huwag yung baliwalain yan. Tandaan nyo tong date na to. After 1 year, iiyak ka pag binaliwala mo yan. Yung link na yan na binigay sa inyo ng mga sponsor nyo. Pay one time $40 plus 9.95. Total of 49.95. Magkano lang yan? 2.7, 2.8. Hindi nga lalagpas ng 2.8 yan eh. One time lang po yung $40 to become an affiliate member. Yung 9.95 yan talaga yung membership every month. To sustain our company, no? Yung mga pang-reward. Okay? Kaya tayo kumikita at yung company kumikita. Aba, pag ang kumpanya hindi kumikita, ikaw di ka kumikita, wag na tayo magkita-kita. Pero kapag ang kumpanya kumikita, ikaw kumikita, masaya tayong lahat. Correct? Hindi rin pwedeng ang kumikita lang, distributor, company, kawawa, magsasara yan. Lalong hindi rin pwedeng company lang ang kumikita, distributor, hindi, iiwanan natin sila. So stay active by paying your $9.95, around 500 pesos, ang tawag po dyan, okay, is club membership. Alright? Now, what do you get? Again, no, as an affiliate member, wholesale prices on our amazing products. Murang mo na i-enjoy yung product, pero wala kang obligasyon to buy. And you have 3 websites. Yan yung $40 eh. 3 website matatanggap mo. Corporate site, diyan mo na monitor yung business mo. Diyan ka magsa-shopping pang personal mo kasi iba ang presyo sa personal site mo sa retail site. So yung pangalawa, retail site. Ang retail site, ang titingin dyan mga customer. Saan? Sa Japan, sa Australia, sa New Zealand, sa Mexico, Canada. 200 countries nagsa-shopping sa site mo. Para kami Lazada, para kami merong Amazon. Saan ka nakakita, Ate Bonnie? 2,000 pesos, may sarili kang Lazada, Amazon. Pinrovide na ng company yung products. Pag may bumili, kumikita ka. Nasaan ka? Nasa church. Nagmi-mission. Ang tindi nito. Pangatlo, yung landing page. Lahat ng nakapanood na ng landing page, yung video na pinanood natin before we start, no? Magkakaroon kayo ng sariling ganon. I-send nyo sa prospect nyo. Napanood pa lang yon, alam nyo po, magjo-join na po agad sa inyo. Bakit? Nandun na po ang mga explanation sa landing page provided by the company. Marketing tools and system. Wow! And we have offline and online marketing education and live training from industry leaders. Every Thursday sa Amerika, Friday sa Pilipinas, 1 a.m. sa Pilipinas, no? Meron pong presentation or nagtotalk po si Ben Glinsky, our founder and CEO. Makaka-receive ka ng email. Alam mo, one thing na nagustuhan ko kay Ben, hands-on siya. Hands-on siya sa negosyo natin. Okay? So, ito pong presentation natin, everyday to, 7 p.m. and 9 p.m. Bukas may request sa akin, 10 a.m. Gusto nyo mag-join? Magsisend ako ng link. 10 a.m. 6 ways to earn, eto na. Weekly fast start bonus, matrix commission, matching bonuses, retail commission, influencer bonuses, and diamonds bonus pool.
Pag-usapan natin yung weekly fast start. Nakarinig na ba kayo ng fast start bonus up to the 10th level? Direct referral. Lahat ng company na alam ko, ang direct referral lang po nila, sa direct mo lang. Pero direct ng may direct, no? Wala kang fast start bonus dun. Doon pa, tapos na usapan eh. You can earn from members and affiliate. Oh, another thing. Earn 50% fast start bonus from your referrals. Lahatin mo na ang MLM company. Magkano lang binibigay nila sa referral? 20%, 10%, 12%. O sabihin mo na, 30% kung meron man. But in this company, you get 50% fast start bonuses from your referrals. Sa bawat maniniwala sa iyo rito, you receive 50% sa $49.95 na binayad nila. Magkano yon? $25. Ibig sabihin, dalawa lang ang mapasali mo. Bumalik na yung $49 mo. 25 plus 25, 50. Nanalo ka pa ng $5. Nagigets niyo na po? Huwag mong panghinayangan yung $9.95 every month na subscription mo. May negosyo ka eh. May sumali na naman sa'yo. O, nakasampu ka na. E di meron kang $250. E di may pangbayad ka na ng membership every month for the whole year. Hindi lang whole year, 2 years. $250 yun eh. Ang whole year dito, kung familiar kayo sa auto ship, sa maintenance, ang isang taon dito, 5,000 lang, 6,000. Isang taon na yun na maintenance mo. Sa company ko, na sinalihan before, ang maintenance ko, $200 every month. Every month. O, times mo sa 24 months, sa 12 months. Magkano? 100,000. Laki. Dito, 6,000 mo, isang taon na yon, naka-maintain ka na, maintenance ka na. Tindi, no? So, $25 bonuses or referral sa bawat taong ma-sharean mo rito. Mapa-join mo. No auto ship, no quotas, no volume requirements. Yung agawan ng downline, wala na rin pong ganun. Kasi, ang matrix po, no? Force matrix, system po ang naglalagay ng tao for you. System. Hindi ikaw. Yung mga mahilig manipulate, wala na pong ganun dito. Lahat nga ng sakit ng MLM, ginamot dito. Wala nang agawan ng downline, ba't hindi ka sa akin? Ba't doon ka sumali kay ganyan? Wala nang ganun. Kasi dito, kahit wala kang recruit, magkakaroon ka ng downline na Indian, Afrikano, Koreano. O, ayaw mo nun? International. Minsan, pinag-aagawan pa yung downline. Ba't di ka sa akin? Di namang gagalaw. Di ba? Pinag-aawayan pa. Yung magkaibigan, nag-away pa. Dahil lang sa isang tao. Tapos yung isang tao na yan, wala namang ginawa kundi manghingi ng pera, manghingi ng support. Wala na rin pong ganun. Wala nang abono dito. Okay? Qualify to earn from the referrals of your referrals and their referrals up to the 10th level dip. How? Mag-rank up po kayo. Ang rank up dito napakadali. Hindi mo kinakailangan mag-monitor ng points. Unrank, wala kang invite. 50% ka sa bawat direct mo. Kung gusto mo pati sa second level, may 10% ka, mag-bronze ka. Alam nyo gaano kahirap mag-bronze? 2 tao lang, bronze ka na mag-join sa'yo. Ganun lang. Silver, 10 tao. Gold, 30 na tao. Platinum, 100 na tao. In just 2 weeks, I have 34 direct in this company. Bakit? Andaling mag-direct. Una, pioneering, bago, mura. Ang ganda ng ino-offer natin. Ba't ka mahirapang mag-direct? Okay? O, ganun po yan. So, ito na po yung pinakahintay natin. Bakit tayo kikita kahit wala kang enroll, wala kang recruit? Kasi, matrix to, no? Yung system. 2x15 matrix. Sanay ka kasi sa pairing, referral, tsaka unilevel eh. Di ba? Ito po, hindi ganon. When we say 2x15 matrix, no? Ito yung power of 2. Tigda 2 lang tayo na direct kahit hindi mo recruit. System na po ang maglalagay. Okay? Ikaw to. Yan, ikaw yan. At sa taas. Lalagyan ka ng company ng 2 naka-smile. Pwedeng yung isa taga Korea, yung isa taga Canada. Pwedeng ganon. Or pwedeng ako ang maglagay sa'yo. Masipag ako eh. Ngayon, sinong next na lalagyan? Yung nasa left and right mo, na hindi naman galing sa'yo. Sila naman lalagyan ng 2. Tigda 2 lang po.
O next na lalagyan yung 4, tigda 2. Ang tawag dyan, power of 2. Okay? Yung sinasabi po na $2,000 every month, pag umabot po ng level 12, kahit wala kang invite, kumikita ka. Naku, teka Fernan, kailan pala umabot pa ng level 12? No! Yung computation po ng $2,047.50 hanggang level 12 yon. Pero kahit level 1 pa lang, 2 tao, kumikita ka na dyan. Level 2, may income ka na dyan. Level 3, may income ka na dyan. Nagigets nyo na po. Yun po yung matrix. Okay? All members are placed in the 2x15 matrix. Imagine niyo po buong mundo. Okay? Para tayong nasa isang triangle. Yung tuktok may 2, yung sumunod may tigda 2, yung 4 may tigda 2, yung 8 may tigda 2, yung 16 may tigda 2, yung 32 may tigda 2, yung 64 may tigda 2. Ganun po ang matrix. System ang gumagawa, system ang naglalagay. Okay? The sooner you lock in, the higher you will be. Bakit merong lock in, Sir Fernan? Lock in yan yung nag-member ka na. Yung pre-enroll, yung sined na link sa inyo, nag-pre-enroll ka, pumosisyon ka pa lang. Ang tawag doon, power line. Buong mundo, nasa ilalim mo. Kunyari, nag-join ka ng alas 3 ng hapon, yung susunod na mag-join ng 3:01, 3:02, 3:03, nasa ilalim mo yan. Nakikita mo yan, nagre-report ang system sa email mo. Ngayon, bago mag-Friday, mag-decide ka to transfer sa matrix. Kasi pag hindi, kahit nasa ilalim mo to, lalampas sa'yo. Kung ito nagbayad, siya yung mapupunta sa matrix. Ikaw, nakaabang ka lang sa power line. Mamaya papakita ko ng actual yan sa inyo. Okay? So, the sooner you lock in, the higher you will be. Huwag niyong kakalimutan, every Friday po ang cut-off ng tanghali. So, alam nyo ang maximum na income sa matrix kung magkano? $16,383.50 potential monthly earnings. When we say monthly, hindi po one time. Month after month. Ang maganda lang dito, pag nabuo yung 2x15, baka akala nyo one time lang yan. Month after month po yan. Pag nabuo yan, sitting pretty ka. Tumatanggap ka ng $16,000 every month o $900,000 every single month. Sa una lang po mahirap. Para sa akin nga, hindi mahirap eh. Kasi mas mahirap yung mga sinalihan ko eh. Kumbaga, bugbog na ako sa hirap eh. Eto, napakadali. Okay? So, tingnan nyo po yung graph. No? Kanya-kanya po ng maximum earnings, no? Pag unrank, wala kang invite, hanggang $2,047.50 ka lang. Kahit lumalim pa yan, hindi nalalaki yung matrix mo. Hanggang $2,000 ka lang o 100,000. Pero, wala ka namang ginawa. Yung mga anak nyo, pinasisyon nyo, walang ginagawa, kumikita rito. Sa iyo rin naman yon. Pwede bang kamadahin yan, Sir Fernan? Subukan mong kamadahin kung kaya mo. Hindi nyo ito makakamada. Bakit? Bawal po ang pare-parehas na pangalan. Bawal gamitin ang credit card kahit asawa mo pa yan. One policy credit card, one policy debit card. Tingnan nyo kung ito scam, papayag ang company na mag-swipe sa credit card mo kahit sinong tao. O bakit isang card lang ang pwedeng gamitin sa isang tao? Doon pa lang, masasagot mo na kung scam to o hindi. Okay? So to become a bronze, kailangan mo lang 2 tao. Pero ang maximum income mo, it will become $4,095.50. If you are a bronze. 2 tao lang yun. Pasok mo asawa mo, anak mo, de bronze ka. Oh, bakit ka sa 2,000 lang, pwede naman 4,000? Ang silver, 10 direct. Ang bronze, 2 direct. Bakit parehas 4,000? Mamaya ako sasabihin kung saan pinagkaiba ng bronze saka silver. Okay. Ang gold, 30 direct. Ako, gold na halos ako eh. 34 na yung direct ko eh. Meron lang konting requirements na lang, no? Na kailangan, which is 3 silver. I have 2 silver na sa ilalim, kailangan na lang ng isa na makompleto. Okay? Ang silver kasi, kailangan meron kang 3 na merong bronze. Ganun lang kadali. Walang points yan. 8,191.50 ang kikitain mo sa matrix pag gold ka o platinum. Ang platinum, 100 direct. If you're a diamond, yan na yung $16,000 ang kikitain mo. 16,383.50. Paano mag-diamond? Meron kang 3 direct na platinum. So, ang diskarte rito, makakuha ka ng 3 potential na nakita yung vision mo
na i-transfer mo yung vision mo sa kanila, gusto ring mag-diamond. Kasi pag nag-platinum yan, 3, diamond ka. Pwedeng mauna yung diamond ship or rank of diamond bago mabuo yung 2x15 na matrix. Pwede yun. Pwedeng mauna yung platinum na rank bago mabuo yung 2x14. Ganun po yan. Okay? So, ito yung nakakabaliw, guys. Ito yung difference ng match ng bakit magandang mag-direct. Makinig kayo, no? Meron tayong tinatawag na matching bonus. Up to 5 o 5th generation dip. Tingnan nyo po, ha? You can earn, mahuhulog kayo sa upuan nito. You can earn 50% matching bonuses on your direct. Ibig sabihin, kung magkano kitain ng direct mo sa matrix, kalahati, bibigyan ka ng company. Makinig kayo maigi. Let's say, Ate Bonnie, meron kang direct na 30 people. 30. Yung 30 na yan, kumikita ng $6,000. Magkano kalahati ng 6,000? $3,000. $3,000 times mo sa 30. $90,000 times mo sa 50 pesos. 4.5 million. Matching bonus alone. Nakakabaliw, di ba? Barya-barya lang ang membership dito. Barya-barya lang ang maintenance dito. Pero bakit milyones ang kitaan? Oh, dito ako lalong nabuwang. Tingnan nyo ha, worst come to worst, Ate Bonnie. Meron ka lang 20 tao na tamad. When we say tamad, hindi man lang nag-recruit kahit isa. Walang ni-recruit. Pero ikaw, nag-recruit ka, 20 ni-recruit mo. Ang kikitain ng recruit mo, maximum sa Matrix is $2,000. Actually, 2,047. Eh di ba may 50% ka, Ate Bonnie? Tamad yan ha, lagi kong ulit-ulitin. Mga tamad yung 20 na recruit mo. Pumwesto lang. Pero nakasubscribe ng $9.95. Magkano 50% ng 2,000? That is $1,000. Magkano yan? Magkano? $20,000. Times mo sa 50 pesos. Magkano po yan? 1 million pesos every month, Ate Bonnie. Oh, mag-serve ka na lang sa Lord. Ang gawin mo. Pero may 1 million ka every month. Lahat. Mag-feeding program ka. Mag-donate ka sa church. May 1 million ka every month eh. Ba't ka may 1 million every month, Ate Bonnie? Kasi meron kang 20 taong tamad. Grabe, no? Dito lang sa kumpanya na to, pwede mo ipagdiinan yung tamad eh. Kaya tamad, hindi man lang nag-recruit kahit isa. Katindi, no? Yeah, too good to be true talaga to, mga kuya. Pero alam nyo po, maghintay ka ng 1 taon. Kung too good to be true pa rin. Huwag kang sumali. Huwag kang mag-join. Pagka kami kumikita na lahat, tsaka ka sumali. Yan ang sabihin mo, Kuya Jokas. Antindi nito. Matindi. Eh, paano kung yung 20 na yan, hindi yan tamad? Paano kung yung 20 na yan, masisipag? Nag-enroll kahit tigda-2 lang. Eh, di ang maximum nila, $4,000. Nag-recruit ng tigda-2 eh. O, magkano 50% mo, Ate Bonnie? O, di $2,000. Magkano yung $2,000? O, di $40,000 every month. O, magkano yan? In 50 pesos. O, di 2 million every month. Guys, matindi to. Maniwala kayo. Networker ako eh. Marunong akong bumasa at mag-compute. 25 years na ako eh. Hindi mo ako basta mapapasali sa isang kumpanya. Napaka mitikuloso. Antindi. Alright? O, tignan nyo to ha. Ito yung aking vision sa bawat isa. Lahat tayo. Hindi lang ako ha. Lahat tayo. Magkaroon tayo ng 100 na solid na direct. Alam nyo ba yung 100 na direct? Kaya kong gawin in 1 month. Kasi nakafocus ako eh. Pero yung 100 direct na yan, magkakaroon ka yan kahit matagal. Sabihin mo, 6 months, ganon. Pero yung 100 direct na yan, tignan nyo yung vision na nakikita ko ha. Bawat isa, na-maximize nila yung $16,000. Bakit? Pioneering stage to, guys. Whether you like it or not, mapupuno yung matrix, yung 2x15. Nasa tuktok tayo lahat ng pyramid, do. Okay?
Kayo, pag nakakarinig kayo ng pyramid, huwag nyo isipin yung scam. Structure lang po yun. Kasi di nyo maintindihan kung ang sasabihin ko, palapad. O, paano nyo maintindihan? Pyramid is just a structure, hindi po scam. So kung kumikita ng $16,000 yung $100 direct mo, Ate Bonnie, you receive 50%. How much? $8,000 each. Magkano yan? $800,000. Magkano yan? In 50 pesos. 40 million pesos. Lahatin mo na lahat ng networking sa Pilipinas. Sino ang top earner? Magkano kinikita? Magugulat sila. Isang ordinaryong nanay na masipag nagpo 40 million kasi may 100 direct siya na kumikita ng $16,000. Meron kaming ginagawa ngayon, kasambahay. Pag yung kasambahay na to, ano lang, yung sweldo niyang 7,000, babawasan niya ng 500, subscription. Pag itong kasambahay na to, kumita, Kuya Jokas, ng $2,000, mapapahiya yung mga nagsasabing too good to be true, tsaka yun na hindi raw to totoo. Mapapahiya yung mga yan. Ngayon, lahat ng nasa matrix na, nag-lock in, ang exciting dito, pag naka 1 month na kayo, you receive matrix commission. Yes, hindi pa ganun kalaki, pero ang punto ko, naka-receive ka. Totoo. Grabe. I'm almost done, guys. Alright? Grabe, no? Basa nga tayo ng comment dito. Wow, wow, Kuya Fernan, kapag nag-sign up siya, sigurado bali din, malapit na. Kita-kita po tayo after 1 year. Hehe. Amen. Praise God. Yes, Ate Bonnie. Di maubos yung pera mo. Kausap ko kanina, too good to be true. Grabe talaga. Grabe naman yan. $2,000 para sa walang ma-invite. Month after month. Yes. Totoo po yan. Okay? Basta nakasubscribe. Alright. Tuloy natin. Matatapos na ako. Ang baka akala nyo po, ang direct hanggang 10 lang, 20, no? Earn unlimited matching bonus. Paano kung 1,000 na direct mo? Bakit? Alam nga namang di ka na magde-direct. Lalo na't may matching bonus. O na-imagine ko kung 1,000 ang direct mo. Okay? Eto matindi. Hindi mo na direct, may matching bonus ka pa. Qualified to earn from the referrals of your referrals 5 enrollment generation dip. Alam nyo, sa sobrang generous ng company, alam ko na naglalaro sa isip mo. Hindi kaya bumagsak ang company, malugi. Hindi po. Inaral ko na rin yan. Tanong mo pa lang, inaral ko na. Inaral ko na. Kinumpute ko na. Ang laki ng pumapasok sa kumpanya, kaya kaya niyang magbigay ng ganyan. Pero, wala siyang kita sa product. Pero, ang liit lang ng membership natin. Pero, ang liit lang ng maintenance natin. Di panalo lahat. Panalo kumpanya, panalo ang distributor. Let's say, diamond ka. Meron kang direct. 50% ka sa direct mo. Direct ng direct mo, silver, may 10% ka. Direct ng direct mo, may 5% ka pa. Gold yun. Direct ng direct mo, port level, platinum, may 5% ka pa rin. Direct ng direct mo, diamond din. Parehas kayong diamond, may 3% ka pa rin. Grabe tong ano na to, matching bonus na to, guys. Okay. Baka sabihin nyo, ang kita lang natin, puro sa pera. Ito na. Retail commission up to the 10th level dip. You earn from your retail customer purchase. Saan sila bumibili? Kakatok sa bahay mo? Mali ka na naman to, hindi ka nakinig. Ang retail mo, manggagaling sa site mo. Yung sinasabi kong para kami sariling Lazada, Amazon. Ang namamalengke sa'yo, nagsha-shopping sa'yo, ibang lahi. Hapon, Canadian, Mexican. Saan bumibili? Sa retail site mo. Papakita ko later. Pero kumikita ka. Sino nagdi-deliver? Company. Alisin mo na yung old school na ang dami mong tambak na product sa bahay, binebenta mo sa mga kapitbahay mo, sa mga kakilala mo, para ka nagmamakaawang, nagtitinda. Pag na-expired, malapit na ma-expired, bebenta mo na sa bangketa, sa Divisoria, sa Lazada. Wala na pong ganun dito. Digital na po lahat. Kaya nga sabi ko siya, wala kang tututukan. You can earn 50% of the difference between the member price and the retail price. Halimbawa, ang presyo, $18. Ang benta, $28. O may $10 doon. Kalahati ng 10, $5. Kita mo yon. O, ang bentahan, halimbawa, kunwari lang let's say $1,000. Okay? Ang puhunan mo halimbawa is $800. So magkano yung difference? $200.
50% ng $200, $100. Yun ang kita mo. Tama? Ang dami nagsha-shopping sa ano mo, sa sarili mong Amazon, Lazada, sa site mo. Then qualify to earn from the retail customer of your referrals and the referrals up to the 10th level deep. If you are a diamond, hanggang 10th level, meron kang commission. Pagka binili mo as member, wala po tayong commission doon. Okay? Halimbawa, si Lilian bumili, wala akong kita ron. Member din siya eh. Factory price yun eh. Kikita lang tayo kapag ka retail. Retail price. Oh, gigets nyo na. Influencer bonuses. Mahilig ka sa TikTok. Marami kang follower. Milyon-milyon. Okay? Tapos, pinost mo yung product. Sinabi mo, napakaganda. Nagbilihan. 1,000 tao. Tigi-tigi isang Super Red. Alam nyo magkano Super Red? $18. Ang benta, $28. Magkano kita? $10. Lahat yun ibibigay ng company sa'yo. Yung $10. Times mo sa 1,000. O di may $10,000 ka. Nagigets nyo na. Tindi, no? Okay. Earn up to 100% of the difference between the member price and the retail price if you are an influencer. Okay? So, paid exclusively based on personally enrolled retail volume per month regardless of rank. Yan. Oh, example. Okay, meron kang retail sa isang buwan worth 2.5. Bukod sa 50%, may 10% ka pa. Kasi, ano ka eh, influencer ka. Kung ang sale mo, isang buwan, $5,000, influencer ka, may additional 20% ka. Magiging 70. Kasi given na yung 50% eh. Pero kung 50,000, halimbawa, ang sale mo, isang buwan, 100% sa'yo lahat yung kita. Ganong katindi. Okay? Diamond bonus pool. Once you achieve diamond rank, you will share in 2% of totally company sales every month. Kung magkano ang sales ng company, magkano kinita ng company, no, sales, hindi kinita, sales. Okay? Pati yung affiliate membership, kasama yon. 2% nun paghahati-hatian ng mga diamond. Kung 10 million yon, 10 tayong diamond, tigwa 1 million tayo. Etong siste, bago pa lang ang company, 6 weeks, may isa nang nag-diamond. So, naka-isang buwan ng company. Alam nyo, magkano nakuha niyang profit sharing? Diamond pool? $23,000. Kaya, bilisan natin mag-diamond. Para kasama tayo, doon pa lang sa bonus pool ng product. Sales ng product at ng affiliate membership, no? Mag-e-enjoy na tayo dyan sa income dyan. So, I'm done. I'll give you top 5 reasons to join. Number 1, we just officially launched globally. Bagong-bagong kumpanya. Nasa pioneering stage po tayo. Sumabay po kayo. Number 2, high quality and very affordable health products. Ngayon pa ba kung kailan mura at quality yung products, hindi ka magjo-join? Sa mahal, join ka ng join. Number 3, marketing system provided by the company, tools, and training. And number 4, reason to join, simple, powerful, but very lucrative compensation plan. Wala ka nang iniintinding points, balancing, 60-40 rule, wala na pong ganun. Matrix lang tayo. And last and top 5 reason to join. Number 5 reason, Live Good CEO, Ben Glinsky. Di-research ko yan, of course, no? Alam niyo po si Ben, networker siya. Anong pinakaiba ng manager ng Jollibee na dumaan sa pagiging crew, nag-map, nag-waiter? Pag nag-manager yan, alam niya puso ng mga crew. Pero yung nag-shortcut, graduate ng HRM, manager agad, iba yan. Hindi nga marunong umawak ng map niyan eh. Maglinis ng CR. Nagigets niyo? Si Ben, alam niya ang puso ng networker. Networker siya eh. Tapos, naging owner ng mga iba't ibang company. 20 years of experience owning and running some of the most successful companies in the nutritional supplement industry. Laging supplement ang hinahawakan niya. Nakita niya yung mga sakit ng mga kumpanya, pati yung kumpanya niya. Kaya tinayo ang Live Good. Ben knows how to help people win. And we have also Live Good team. Ryan Goodkin, Director of Product Development. Okay?
Lisa Goodkin, Director of Product Education, and Nodri Kazan, the Director of Network Marketing. True leadership creates true success. Now, bago tayo pumunta sa Q&A, ako muna magtatanong sa inyo. Kung totoong nakinig kayo, are you A, B, or C? A, I want to become an affiliate member. Naintindihan ko yan, Coach Fernan. Join ako dyan. Bakit? Ayoko maiwan, ayoko mahuli. B, I want to become a member. Magpi-pre-enroll muna ako. Tignan ko, mag-observe muna ako. Pag-aralan ko. Okay. C, I want to become a retail customer. Okay? Gusto mo lang bumili ng products. Alright? So, get back with the person that invited you and let them know if you are an A, B, or C. So, thank you very much. God bless you all.